Thank you so much sa inyo. At mag-live kami papuntang Ramos doon sa Pico kasi kukuha kami ng bigas doon. At hanggang sa muli, kumusta kayo? Samahan nyo kami mag-live papunta doon sa Ramos Street, Pico. At doon kami kumuha ng bigas para pang araw-araw naming saingan. Okay guys, papunta na kami sa Ramos Street sa may Pico at doon kami magkumuha ng bigas. Thank you so much for watching. Ako rin. Tanawa guys. Mataligsik din sa mga guys. Walang araw na pag-iba guys. Taligsik. One. Ang atlaw na labis. Napay-dagom mo. Madagumon ang panahon. Karon. Hello, kumusta po kayo? Lahat ng mga viewers and subscriber, thank you so much for subscribing. Kaya mo pa dito sa tao. Bali ano na? Nandito kami sa Birama, Guadalupe guys. At papunta kami ng Ramos sa may Pico. Kumamon ang bulan, maulan dito guys. Kumamon na kahit masama ang panahon, mayroong ulan ng konti. Nag-video kami, nagla-live papunta sa Ramos. How are you to my viewers and subscribers? Saan man sulok ng mundo, kumusta po kayo? Thank you so much for watching. Dito ang El Bacayo, Guadalupe. Dito naman ang Osmeña Street, Guadalupe.
ito naman guys, ang Embellis Capitol. Itong daan dito ay Embellis Capitol. Sige sir. At dito naman guys, ang Donhill Garcia Street Capitol area. Ito naman guys, ang Osmeña Boulevard. Itong lugar na ito na malapit lang sa Princess Peña Circle. Ayan guys, ang Princess Peña Circle along Osmeña Boulevard, Jones. Dito ang Arlington Pan guys, Ramos area. Itong daan ito ay Arlington Pan Street, Ramos. Lapit na kami sa Pico guys.
Dito ang F. Ramos Street. Dito na kami sa Cogon Ramos guys at doon na ang Pico. Ayan ang Pico guys. Ayan, paalam kita. Okay, nandito kami sa Pico guys. Okay, how are you to my viewers and subscriber? And that's the end of my life. Ay, teka muna. Merong nag ano. Okay, shout out Muhammad Alban K6A58 Siday. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Idol Muhammad Alban. Muhammad Alban K658 #1 Spirit. Hello po sa inyo. Marami pong salamat sa inyong panonood sa live ko si Buano Rider. And that's the end my live, si Buano Rider. Thank you so much for watching. Bye. Goodbye.